di ba? Kailan talo kayo? Oh my God. Ako. Konti. Ano mo na yun? Gawin niyo ko yung photo booth. Diyan gusto mo bilhin. Name drop ko din. Hindi para sa'yo, touch mo. Oh, ay, kuya na. Sinabato yung girlfriend mo. Wala kayo yung position kay Jules sa Google. Kaya masyado ginagawa ni Gigi. Bigay sa akin.